Ti Sumaranoa Poya, kat napauluan ti the Filipino-American Seeds. Dagiti agakam kat the Mark Gumtang, Tata Ipe, Crystal Razos, Nana Luna, Christine Defon, Bing 1, Shayna Benicio, Gayem 1, Leilani Magaway, Obing 2, Lance Colin, Obing Haipe, Aiden Quibero, Gayem 2. Palakpakan tayo na ako. Hoy, apo! Ika man agsibog dagiti mula? Nakito, kaunalis ko na. Si Kati agsibog, si Kati ginanona. Ne, ako agpimpina to doon kayo? Do ako yung arod na agsibog. Dapat uga Naban mo ka, sakit ti ulo. Nakaduwa pang pambaryo na ubing. Di mo makasanod rigat, tibya? Iso nga, ayawanan kayo. Ka agupubra na nanang kintatang mo. Nola kuma napadasan nyo, tinakubra i-deportation iti. Kenakla kedi nono aiki beat riga mengkaya. Anos lang kakadua. Laglagi panyo ti sakripisyo tayo kat para ti pamilya tayo. Nagsapa ka nga agreeing? Ay, nakasaksakit dagiti takyan kinsaka. Nakaputpudot ngam inanusan mi ti para ti pamilyami. Agal-al-al, agling-lingat. Nasakit dito ay siket. Narigat ti agubra. Makatanggat ti saka. Isang ninyo! Yang sasao! Operati namin ninyo! Tirigat, kapadasan ni Jai Pandasan ni Jai. Speak English. Saan ba kayo ang mawasa? Yeah, we're in America now, Grandpa. Saan kayo nag-sa-otil para sa Dachumit na daw? Magasat kayo, ada kayo dito ay Hawaii. Isu nga. Jack lang pas ti ada ko na nakapuyak at sao iti English. Ilocano man kayo, tapos makasursuro kayo. Namang kalakatan. Don't care. Nakaikanan ako masyang mo. Ibagaya no niyaki na ramen mo? Oh! Imayak dito ay tapno maadaan ti pamilya. Wood, kahit ko ti milyam ditoy, narigat itay Pilipinas. Isu nga agur-urnong ti kwarta barbaren makaumayto ti pamilya ti nahimbag diab ditoy. Petition ka ti pamilya? One, ngam amok na aguraya. Saan na madaganagan? Hoy! Songgo! Sige. Parang isu detoy kay surat. Ano dito eh? Ano di surat? May nakadama? Ay, ako! Finally, naaramid ko ti pamilya maadaan ti pamilya nga diab ditoy. Ay, maragsak na kunay para kinta, gaya. Maragsak na para ka kenmet. Ketay, ta pamilyam. One.
Kasama na mo, imay ni lolong itinatang mo. Ninang nagasawa, kini nainak kayo nga dua. Ya, tata, saan ko nila amo lagi namin ko para sa kami? Sa pagkumata, aman nyo nga ayayatan kayo nga dua. It's been time for me, tata. Ano ang gawin niyo, Ubing? Aramidang na dagiti trabaho da. Hi, Mom, we're doing chores, she said. Oh, really? What did you do to them, Tom? Masapol ang sursuruang ida, agsao iti Ilocano, tapno ang moda naggapuanda. I don't know. I never really thought about it. Dad, doktor na ibagakin ka dito ng apresyarap amin anak dinaramid mo para sa kami. Awan ti anya mo anak ko, amin ginaramid ko, ket para iti pagsayatan yo amin. Cousin, Magpase! Shock me, Mark. Shock me, Aiden. Shock me, Lance. shock me, Crystal. Shock me, Christine. Shock me, Lonnie. Ang tatangan kayo sa